sumainyo ang Panginoon. Ang mabuting balita ng Panginoon. Ayon kay San Mateo, Noong panahong iyon, isinama ni Jesus si Pedro at ang magkapatid na Santiago at Juan, at sila'y umakyat sa isang mataas na bundok. Samantalang sila'y naroon, nakita nilang nagbagong anyo si Jesus, nagniwanag na parang araw ang kanyang muka, at pumuti parang busilak ang kanyang damit. Nakita na lamang at sukat ng tatlong alagad sina Moises at Elias na nakikipag-usap kay Jesus. Kaya't sinabi ni Pedro kay Jesus, Panginoon, mabuti pa dumito na tayo. Kung ibig ninyo, gagawa ako ng tatlong kubol. Isa sa inyo, isa kay Moises at isa kay Elias. Nagsasalita pa siya ng liliman sila ng isang maningning na ulap. At mula rito ay may tinig na nagsabi, Ito ang minamahal kong anak na lubos kong kinalulugdan. Pakinggan ninyo siya. Ang mga alagad ay natakot ng gayon na lamang nang marinig nila ang tinig. At sila ay napasubasod. Ngunit nilapitan sila ni Jesus at hinipo. Tumindig kayo, sabi niya. Huwag kayong matakot. At nang tumingin sila ay wala silang nakita kung hindi si Jesus. At habang bumababa sila sa bundok, inuutos ni Jesus sa kanila, Huwag ninyong sasabihin, kanino man ang pangitain hanggat hindi muling nabubuhay ang anak ng tao. Ang mabuting balita ng Panginoon. Magandang hapon sa inyong lahat. Sa araw-araw na buhay natin, sanay tayo na nililabel natin at kinakategorize natin ang lahat ng bagay. Sa kusina, nandiyan yung kahunang sibuyas, kamatis, bawang. Basurahan, compost, recycle, landfill. Hanggang sa mga idodonate niyo mga bagay para sa sa St. Anthony or sa St. Vincent de Paul, naka-segregate 'yon. 'Di ba? Sapatos, bag, damit, bonus kasama asawa. Pero kapag ang tao ang nilagyan mo ng label o kinategorize mo, ibang usapan na yan. Kasi sa, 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 sa likod ng isip mo, binigyan mo na siya ng ganitong pag-iisip. Dala ng mga opinion ng mga tao. Merong kalistahan. Ito mga taong to, ito yung mga taong mapagkakatiwalaan ko. Ito yung mga taong dapat iwasan ko kasi magaling mag-utang to, tumatakbo. Ito yung mga taong uh, lagi mahilig sa green jokes. Ito yung mga taong uh, malakas kumain. No? So lahat yan, nakakategorize na. Ikinahon mo na sila. Hindi yan katakataka. Sapagkat nung panahon ni Jesus, ganyan din ang ginawa sa kanya ng mga tao. Sa dami ng kabutihan ginagawa ni Jesus, binubuhay niyang patay pinapagaling niya mga may sakit. Gumagawa siya ng milagro. Pero, ano sinasabi sa kanya ng mga tao? Saan nakuha niya yung kapangyariyang yan? Meron bang mabuting nagagawa o nanggagaling sa Nazaret? Eh di ba tatay niya, si Jose, na karpintero? Ang nanay niya, si Maria? Ano ang mabuting nanggagaling sa Nazaret? ikinahon si Yesus ng mga tao. Maski pinanganak si Yesus o lumaki si Yesus sa Nazareth, si Yesus ay lumaki na. Nagbago na siya. Ginagawa niya na yung misyon ng kanyang ama. So kadap, karapat dapat lang na nakita ng tao yung ginagawa niyang milagro para sa kanila. Fast forward Magpunta tayo sa 19th century. Merong isang tao, ang pangalan niya ay John Vianney. Gusto niya maging pare. Ang problema, si John mahina ang utak. Talagang mapurol. Pero nakita ng na mga formators niya ang kanyang pagamahal sa kanyang pananampalataya. Napaka-religious. At dahil doon, inordinahan siya bilang pare. Kaya lang may kondisyon. Sabi sa kanya, magiging pare ka, ang gagawin mo lang ay magmisa at magpakumpisal. Hindi ka magsesermon. At hindi ka rin magbibigay ng katisismo. Kasi natatakot sila, baka meron siyang sabihing mali tungkol sa turo ng simbahan. Pero mabait si John Vianney. Binigyan siya ng isang parokya. Ang binigyan sa kanya yung pinakaliblib na talagang halos hindi na mapuntahan. At ang isip ng mga obispo ng time na yon, sabi, doon na lang si John Vianney, total pwede siyang pagtsagaan ng mga tao ron. Nagpunta nga siya. Pero makalipas ng ilang taon, na yung napakaliit at simpleng bayan, naging puntahan ng mga libo libong tao at hinahanap si John Vianney para mangumpisal. Pati yung mga matitigas na puso ng mga makasalanan na palambot niya. At yung tinanong siya, ano ang kanyang sekreto kung bakit dinudumog yung kanyang kumpisalan? Ang sabi niya, napakasimple ng aking recipe. Binibigyan ko sila ng madadaling parusa. At yung iba, ako na gumagawa. Si John Biennay, ikinahon ng mga tao. Pero lumabas ang biyaya ng Diyos sa pamagitan niya. Ano ang leksyon dito? Huwag natin agad-agad i-label o i-categorize ang isang tao. Huwag natin ikahon ang tao Huwag tayo basta-basta maniniwala sa mga sinasabi ng mga tao. Si John Bienay ay naging santo at ay tinanghal bilang patron ng mga kaparian. Kaya ngayon ay linggo ng mga pari kung saan ipinagdarasal natin ang mga kaparian, lalo-lalo na ang ating mga kura paroko. Kung may mga kilala kayong mga parish priest ninyo, ipagdasal nyo sila. Ipagdasal e niyo yung mga pari na nagbinyag sa inyo. Yung mga paring nagkumpil sa inyo. Yung mga paring nagbigay sa inyo ng First Communion. Yung paring nagkasal sa inyo. Ipagdasal e nyo sila. Ito ay kasunod sa pagdiriwang ng kapistahan ni San Juan Maria Vianney, ang patron ng mga pari. Pinagdarasal natin ang mga pare sapagkat sila rin ay may kahinaan at kap kapulukan sa buhay. Akala nyo ba madali ang buhay ng pare? Hindi. Akala nyo ba baupupu lang ang pare? Hindi rin. Ngunit iniikay tayo ng simbahan na maging bukas ang pag-iisip na sa kabila ng ilang nagkamaling mga alagad ng simbahan ay mas marami naman ang nananatiling tapat sa kanilang bukasyon at buong buhay na nag-aalay ng kanilang sarili sa pagilingkod. Marami tayong mga nabaritaang skandalo na ginawa ng pari. Pero yaan ay ilang prosyento lamang sa kabuuan ng kaparian na gumagawa ng kabutihan. Kaya huwag natin ilabel ang buong kaparian na ganito, masama ang mga pare. Tignan natin yung mabubuting gawa ng pare. Hindi tamang sabihin masama na ang lahat ng pare sapagkat may isang paring gumawa ng skandalo at naging masama sa mata ng tao. Mas nabibigyan lamang ng pansin ang ilang masama sapagkat ganito ang nababarita sa mundo. Para bang ang isang eroplano na nag-crash, bumagsak. Balitang balita yan sa buong mundo. Pero bakit hindi nadyadyaryo yung libo libong eroplano na nakarating sa kanilang destinasyon? Bakit ang nababalitaan lamang yung isang eroplanong bumagsak? Ganun din ang simbahan. Nababalitaan lamang yung isang pare na bumagsak at nakakalimutan natin yung mga paring gumagawa ng kabutihan. Ibig ko lang bigyan din na kung may ilang paring tiwali na kilala ninyo, ay mas marami naman ang mabubuti. Sa halip na pagpiestahan sila ng mga chismis, balita, at social media, ay ipagdasal lamang natin sila. Sapagkat hindi ganoon kadali ang buhay ng pari. Nag-iisa lamang kami. Buti nga kayo sa gabi, may kaakap kayo. Ako unan lang. Nung dumating ako sa simbahan na to, ang unang angal sa akin ng mga tao, Father, ang simbahan mo madilim. So ang ginawa ko, unang project, no, para palitan ng lahat ng ilaw. So nagkampanya ako ng second collection para sa pagpapagawa ng ilaw. Maniwala kayo. Pakatapos yung may umangal kagad sa akin na naman. Father, bakit tumingin ka ng pera sa mga tao? Gusto ko sabihin sa kanya, siraulo ka pala eh, paano ko mapapaayos to? Wala man akong pera. Noong nakolekta ko na, na yung pera, na na yung simbahan, yung ilaw na simbahan, dumiwanag na, maniwala kayo. May umangal na naman sa akin tao. Pader, ang sakit sa mata ng ilaw. Gusto ko sana sa mag -masek, magpa second collection para bumili ng kanyang shades. Lahat ng gawin ng pare, lagi may pumupuna. Pero hindi rin na nakikita yung kabutihan na ginagawa ng pare. Ito lamang ang mga ilang halimbawa na gusto kong i-share sa inyo. Sabi nga nila, meron, siguro nabasa nyo na ito o narinig nyo na ito, the priest is always wrong. Ang pare ay laging mali. Kapag nagsimula sa tamang oras ang misa, sasabihin ng tao ang, ang ni Father advance. Kapag siya na siya ng limang minuto, sasabihin ng mga tao, pinaghihintay ni Padre ang tao. Kapag pinaayos niya ang simbahan, aangal ang tao, si Padre nag, pera. Pag hindi niya pinaayos ang simbahan, sasabihin niya, pinababayaan ni Father ang simbahan. Kapag may kausap siyang babae, si Father Playboy. Pag may kausap siyang lalaki, si Father Badin. Pag may kausap siyang bata, si Father Pedophile. Pag may kausap siyang matandang babae, si Father Mama's Boy. Kapag lumayo si Father sa mga tao, si Father snob kapag kasama niya ang matatandang tao si Father Old Fashion. Kapag kasama niya ang mga mga kabataan si Father Out of Place. Kapag siya ay nagpakumpisal at tumagal 'yung nangungupisa sa kanya si Father is slow. Kapag mabilis 'yung nangungupisal sabihin niya si Father nagmamadali may lakad. Kapag mahaba ang kanyang sermon, si Father hindi naganda, boring. Kapag nag pag, kapag maigsi naman ang kanyang sermon, sasabihin niya si Father, walang pakailam sa tao. Pag malakas ang boses niya, galit si Father. Pag mahina ang boses niya, hindi maintindihan si Father. Pag may kotse si Father, worldly. Pag walang kotse si Father, impractical. Kapag bumisita siya sa mga pamilya, si Father laging nasa labas ng kanyang parokya, layas. Pag hindi siya bumisita sa kanyang mga parokyano, walang pakailam si Father sa kanyang parokyano. Pag siya ng contribution, materialistic si Father, at sa lamang ang pera. Kapag hindi siya humingi ng contribution, proud si father. Akala niya kaya niya lahat. Kapag bata ang pare, wala siyang experience. Kapag matanda ang pare, kailangan mag na si father. Kapag si father nagsorry sa mga tao, insincere si father. Kapag hindi siya nagsorry, manhid si father. Kapag di niya kanyang sarili bulag sa pagkakamali sa issue si father pag hindi niya depensa na kanyang sarili guilty si father habang nabubuhay ang pari laging may nakikitang mali ang tao ngunit kapag namatay ang pari walang gustong pumalit sa pari mga kapatid ang araw na ito ay inilalaan para sa intensyong ito na sana ay mas marami pang pari ang maging tapat sa kanilang bukasyon at maging masigasig na tagapagpahayag ng mabuting balita katulad ni San Juan Maria Vianney. Nawa ay masabi sa kanila at sa ating lahat ang mga katagang narinig ng mga alagad ng nagbagong anyo si Yesus. Ito ang mga minamahal kong anak na lubos kong kinalulugdan. Pagpalainawa kayo na may kapal. Amen.